Ayun o mga kabsat, panibagong video tayo, panibagong bike vlog. So may quick bike check tayo ngayon. Itong bike na to, ayan. So i-try natin i-quick bike check. Kasama natin si Kuya Rex, siyang may-ari ng anong pangalan Kuya? OTD Spin. Ayan, OTD Spin folding bike. So umpisan na natin. So umpisan na natin. Siya na bahala mga kabsat. So let's G. Bakit mo mga kabsat? Ayun o. So ito yung OTD Spin folding bike, OTD Spin 5.0. So isa siya sa mga magaang na bike. So ito bali nasa 9 kg lang siya. And so mga components niya, starting from here, meron tayong Light Pro carbon handlebar. Ayan. So then Light Pro din yung grip niya. SMP saddle. Courtesy of yung vlogger. Then Light Pro seat post. Ito, seat post, Light Pro din. Then the wheel set, so Light Pro wheel set, T-Fan, 20 inch, 20 by 406. So with the Solbe Citizen na tire. And 9-speed Sora with 9-speed oil slick chain. Ayan. Tapos naka-oil slick. Naka-oil slick siya. And Light Pro Halotech bottom bracket with 5080. Ayan, naka 5080 na Light Pro. So yun, yun naman, and Light Pro pedal and Ayan. so most of the components are Light Pro. Ayan, Light Pro pedal. So lahat, parang Light Pro lahat ng component ng bike ni Kuya Rex. Yes. Anong size nito Kuya? Itong gulong mo? 20 by 406. 20 by 406. So 20, mayaman na rin siya. Marunong gumanon? Bakit na? Ayan, safe na Light Pro. Kailangan manipis na manipis. Ano? Corn floor? Oo. Shifter natin sa 9-speed na Alivio, Shimano Alivio. Then brake lever, oil slick na Light Pro. Tapos ito. Headset, also by Light Pro. Ayan, Light Pro din yung headset. And din yung mga brake caliper natin. Ayan, Light Pro din. So, all in Isa sa all. mga special feature sa yung brake is nasa ilalim, unlike yung iba na nasa ibabaw. Okay. So yung brake kanya caliper nandito sa ilalim. So ang stand na ginagamit ko dito is itong Corky carbon stand. So detachable siya, pwede, pag hindi mo ginagamit dito mo siya ilalagay. Kasi pag gagamitin mo yun, simple remove. Bali may magnet siya. So hindi kasi siya design for mga dual kickstand or dito kasi masyadong mahaba. Paano i-fold yan Kuya? Bali mo na yan. Fold niya, so kaya sinabing OTD spin kasi nga you have to spin yung ano. 2 kilos. So ito ka mga kabsat yung paano siya i-fold to. Kaya pala bigat. Teka. 20 nga eh. Akala ko yung bike. Bali dalawa yung lock niya. Ay kasi nila siya yung pinakamaga 9.5. Ayun. Okay. Ano naman 120. Then, kaya siya daw na OTD spin dahil sa Ayun. pwede siya dito. Alright. Or pwede rin naman sa likod. So paano naman sa likod? Pwede din doon. Ang tanong ba yun? Ayan, babalik na. Paraan lang. May lock din doon sa likod. Ayan o, paano daw ibalik? Retro. Ayan. Bakal
yan, bakal. Medyo masama siya. Mabit yung gloves. Dalawa yung lock nung ano. Dalawa yung lock. Parang kami tender juicy na yung malaki, yung jumbo, no? Putra gis niya mga. Yun lang. Bali yun. Yun. Ikot na gano'n, no? Sa pag-fold. Tapos order nyo na lang. Pangit mo din. So yun. Yun yung unfold at saka folding niya. Diba? Yeah. Yung sa mga, ano, So yun yung mga locks niya, dalawa. Sa baba at saka sa taas. Yun. So yun na mga kabsat, ito yung kanya. Yung OTD ni Manong Regs. Ayan, siyang may bike. OTD spin. So yun yung naging quick bike check natin dito sa OTD. Oops! Nakita yung in-edit ko yun, mga kabsat. So, wala akong outro. Napansin ko, wala akong outro. So, ngayon na ako mag-outro para dito na video. Pasensya na kayo. So, shoutout ko na si Kuya Reg. Salamat sa pagpapairam sa akin ng bike mo para i-bike check natin. Thank you so much. And mga kabsat, yung mga hindi pa nakasubscribe yan, pa-subscribe naman na ako, baka naman. And pa-like na rin yung video na to. And please share natin sa mga kasama natin. Mahilig sa pumadyak, mahilig sa mga bikes. So, yun mga kabsat, maraming salamat. And hanggang dito na lang, see you sa next vlog. Bike vlog natin, bike adventure, and bike check natin. So, ingat po tayo lagi sa mga nagra-ride dyan. Ride safe po tayo. And God bless. Peace out mga kabsat. Peace. Thanks for watching.